Yo, what's up mga tol? Magandang araw. For today's video, mag-a-assemble nga pala tayo ngayon ng isang gravel bike. Siguro naman pamilyar na kayo sa frameset na to. Ito nga pala yung dynamic blue na the Project Gravel Grinder o yung version 2. At ayon nga sa client namin mga tol, matagal na daw tong nakatambak sa bahay nila. Ngayon niya lang daw mapapa-assemble gawa ng nag-ipon pa siya ng mga pyesa. At sa mga nagtatanong at magtatanong pa lang kung saan makakascore o makakabili ng ganitong frameset, available nga po pala yan dito sa shop sa Cycling Culture PH. At sa mga magtatanong naman kung anong pyesa o group set ang ikakabit namin dito, panoorin nyo ang buong video mga tol at masisilayan nyo ang bawat pyesa na ikakabit ko. At baka sakaling magbibuild kayo ng gravel bike na katulad nito, ay may idea na kayo kung anong mga pyesa ang ikakabit nyo. Anyway, bago nga maubos ang oras ko sa kakadaldal, tirahin na natin to, baka tirahin pa ng Arabo.